Inakukay mo na maya-maya, inagi mo ako, utos mo ikaw magtuyo. Kapagyaw ng takaw yung ilawan, mabaiway sa liangan, pinlikat mo si makayang ulan. Umuyong ka, umatawa, pinlikat mo di masilangan, pagkanan mo kay mulan mo limasan. Suicidio mo kuida, ang dugaing tugang mo, dito halungan niyo, magkwit at pawi asubo, bagay lasang